Hello guys. So, ngayon magluluto naman tayo ng beef kulma, tausog dish. Actually, first time namin magluluto. So, nag-search lang kami sa YouTube, sa Google, at nagtanong-tanong din kung paano lutuin. So, ito yung version namin ng beef kulma. So, yung mga ingredients, turmeric, bawang, sibuyas, tomato sauce, tomato paste. Then yung main ingredients natin, yung baka. Tapos optional lang yung yung patatas. Or pwede nyo rin lagyan ng bell pepper. Tapos, lalagyan din natin siya ng peanut butter at ng gata. Okay. So, first is lagyan na natin ng turmeric yung baka na ininitan natin kanina, binoil natin. So nasa inyo na yan kung gaano karaming turmeric yung gusto nyo. Tapos sama na natin ng paminta. Ako mas gusto ko kasi yung burog. Yan, paminta. And then salt. Lagyan na rin natin ng salt. Tapos saka natin siya igigisa. Yan. Tapos massage lang natin ng konti para dun sa turmeric flavor. Yan. So, first, magigisa na tayo. Igisa muna natin yung bawang. Ilat na natin to. Sabi ng misis ko, mas maraming bawang, mas masarap. Sibuyas. Tapos, isunod na ho natin yung beef. Isa-isa lang ho natin. And then ilagay na ho natin yung broth na beef cubes. Yung broth na pinakulo natin sa baka. Yan.
Pakuluan lang ho natin to siguro for about mga 3 minutes to 5 minutes. So, tapos saka na natin isunod yung tomato paste. And then yung tomato sauce. Okay? So guys, ilagay na natin yung isunod na natin yung tomato paste. Tapos isunod na natin ho yung tomato sauce po. Tomato sauce. And then, isama na rin natin ang peanut butter. Mga isang kutsarang peanut butter lang ho to. Pwede na ho yan. So, sama ko na rin yung patatas. Optional lang yung patatas ho natin. And then, alu-aluhin lang ho natin ulit. Isama na ho natin ang, isunod na ho natin ang gata. Yan. Tapos hintayin lang ho natin itong kumulo. Hintayin lang natin itong kumulo and then tikman natin, taste. Dagdagan natin ng salt or paminta. So, hintayin lang na ho natin. So, alu-aluhin lang muna natin para hindi siya dumikit. Ayan. Mga few minutes lang ho, pwede na natin itong iserve. So, to taste, pwede kayo magdagdag ng asin and then paminta kung gusto nyo. And then, pero sa ngayon maglalagay ho tayo ng beef cubes para mas malasa ho siya. And then sasamahan ho natin siya ng chili powder. Or pwede rin hong chili flakes. Yan. Depende na ho sa inyo kung gaano karaming chili powder ilalagay nyo ho. And then, dagdag lang ho tayo ng konting paminta. And then, haluin lang ho natin. Haluin lang ho natin.
Ang bango ho. Yung aroma, ibang klase. So okay guys, luto na ho ang beef kulma ho natin. A dish from Tausog. Okay guys, maraming salamat sa panonood ho. See you next sa video ho namin. Thank you.